ang top secret mo. May naging pasahero po ako na nakasex ko habang nagdadrive po ako. Hinawakan niya po yung batuta ko. Sino po bang lalaki ang tatanggi? Sinabi niya sa akin, ang laki daw po kasi tutuusin po. Pinalagyan ko po ng bulitas. Ganitong oras, madaling araw, nagkikita po kami. Doon po kami sa labas ng bahay po nila at doon po namin ginagawa kasi ang sabi po niya, mas maganda daw po at mas masikip dito sa loob ng sasakyan. Good evening, Kabisyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras na rin ngayon na 9:02 p.m. sa buong kapuluan. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga Kabisyo, kasama nyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng madaling araw. Para sa ating makabuluhan na programang Secret Files with Titangelo at ang ating programa na Top Secrets. Pero mga Kabisyo, meron lang akong katanungan sa inyo. Isang magandang istorya kasi ang ating babasahin ngayong araw na to. Pero bago natin basahin ang istorya na nilalaman ng ating Secret Files, naniniwala ka ba na sa mundo na mapanghusga, hindi natin maiiwasan ang ating panglabas na itsura ay masabihan ng hindi maganda? Lalo na kung may nakikita sila na hindi maganda sa katawan mo. Ikaw ba, Kabisyo? Aminado ka ba sa sarili mo na bumabase ka sa panlabas na anyo ng taong mamahalin mo? O sa puso nito? Halika, Kabisyo, samahan niyo po ko sa ating Rocky Secret Files ngayong gabi na to. At ito na po ang ating patikim sa Rocky Secret Files. Naghiwalay kami ng GF ko dahil tumaba siya. Kabisyo! Sa malamig na gabi na to, ikaw ba, Kabisyo, ay naranasan mo na ang ating babasahin na istorya ngayon? Na nakipaghiwalay ka na rin ba sa iyong partner, boyfriend o girlfriend dahil tumataba ka na? O hiniwalayan ka na ba ng boyfriend mo o girlfriend mo dahil lumalaki ka na? Kabisyo, isa tong madalas nating mapakinggan na istorya. O hindi nga lang minsan tayo na mismo ang nakakaranas nito. Kaya mga Kabisyo, isang magandang kwento po ang ating pagsasamahan dito sa Rocky Secret Files with Jello. Kaya wag po kayo mawala, mga Kabisyo. Muli ako magbabalik sa oras natin na 9:05 p.m. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. J-Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.